Gagawa kami ngayon ng macaroni salad. Yan po ang aming mga sangkap. Fruit cocktail, cheese, cream, condensed milk, and nata de coco, at saka kaong, at saka macaroni pasta po. Yan po ang aming macaroni salad. Po, niluluto ko muna yung ating macaroni pasta. Habang niluluto natin ang ating macaroni pasta, i-drain ko muna yung ating kaong. Saka yung nata de coco, i-drain ko lang siya mabuti para tanggal yung syrup. Drain pa natin yung iba. Isa-isa kasi medyo maliit yung strainer ko. Tanggalan lang natin siya ng syrup ng mabuti. Sunod natin yung ating fruit cocktail. Medyo napunot na ng syrup yung lagayan natin. Ililipat natin siya sa mas malaking lagayan. Mapaw na. Umpisa na po natin yung pag-mix ng mga ingredients. Tapos yung cheese, ilagay na rin natin. Sure. Dumikit. Ayan po. Mix lang po natin. Susunod na natin yung cream at saka yung milk. Pinag-mix ko na siya. Ayan. Mix lang natin.
Lagyan na natin lahat. Haluin lang natin ang mabuti. Yan na po ang ating macaroni salad. Palalamigin lang po muna natin. Mas masarap siya pag malamig. Thank you for watching po. God bless po sa inyo.